Kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna natin sa buong kapuluan is already 10:30 PM at kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Mga kabisyo, kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. At ito na po pala ang ating programang Hindi Ka Husgahan Pagkus Ika'y Pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge culture. Nasa kabilang linya na po natin, kabisyo, ang ating top secret caller. Kilalanin at alamin po natin ang kanyang kwento. Good evening, ma'am. Good evening po. Kamusta po kayo? Hindi po okay. Hindi po kayo Medyo okay. mabigat po ang problema kasi. Okay po, ma'am. Ma'am, start na po ba natin? Okay na. Opo. Okay. Opo. Ma'am, diretsahan tanong tayo. Ano pong pangalan ninyo? Leona po. Leona. Ilang taon na po si Leona? 42 po. 42. Tagasan po si Leona? Sa Pangasinan po. Pangasinan. Leona, 42 years old from Pangasinan. Ano ang top secret mo? Adik po ako sa sugal. Tama po ba ako ng pagkakarinig, ma'am? Opo, Adik na-adik po ako sa po sugal. kayo sa sugal. O sa madaling salita, masyado po kayo na-hook o nalulong Opo. sa pagsusugal. Opo, tama po. Ma'am, pwede niyo po ba kaming kwentuhan kailan nag-start? Paano? At gaano na po kalaki yung mga naging talo ninyo sa sugal? Kwentuhan niyo naman kami, ma'am. Kilala ko po ang online sugal sa social media. So, sinubukan ko po kasi nakita ko na malaki yung panalo po. Sinubukan ko pong mag-cash in ng nung una, 100 lang. Tapos yung 100 na yun, naging 10,000. Pero hindi po ako tumigil. Gusto ko pa pong madagdagan yung 10,000. Hanggang yung 10,000 na yun, naubos din po lahat. Hindi ko po yan matanggap na naubos yung panalo ko. Nag-cash in po ulit ako. Nanalo naman po, tapos paulit-ulit lang po. Nadadagdagan, cash in, nadadagdagan, mananalo. Tapos, syempre, hindi pa rin kontento. Ika-cash out ko, ibabalik ko na naman. Hanggang sa, mas malaki na po yung natatalo sa akin. Tapos, sobrang problemado na po ako ngayon. Tapos, yung pamilya ko po, naapektuhan na. Nawalan po kami ng bahay. Nawala din po yung sasakyan dahil sa akin. May time na wala na po akong halos may pakain sa pamilya ko kasi every time po na sumasahod. Andun po yung puso na parang may bumubulong na pagkasing kasi nakakabawi ka pa. Hanggang sa umabot na napapakasing na po ako ng umabot ng 30K. Pag naubos po yun, another cash in na naman po, 35K. Tapos, isang araw lang po yun. Dumating ko na punto na kahit wow.
po akong may bigay na baon sa mga anak ko. Tipid na tipid. Hello, Ma'am Leona. Nahirap na po ako. Pero po, Okay po. Ma'am, bago po ang lahat, isang mahigpit na yakap muna po sa inyo. Sa pagkakataon na to, ma'am, na naguguluhan yung isip mo, nalilito ka, at kinukwento mo po sa amin ngayon yung nararamdaman mo at pinagdaanan mo. Huwag ka pong mag-alala, may kasama ka na po ngayon, ma'am. Kasama na may makikinig sa'yo. Ma'am Leona, gano'n na po kayo katagal na nagsusugal, ma'am? mahigit na 2 taon na po. 2 taon na, ma'am. Ma'am, maari ko bang malaman kung gaano na po kalaki yung mga natatalo ninyo? Na-mention nyo kanina na nawalan kayo ng bahay, nawalan kayo ng kotse. Tipid na tipid yung mga bata. Tapos Opo. ikaw, nagka-cash in ka ng 35K, 20K. Gano'n na ba Yes kalaki, po, ma'am? sa pag-aasam po na makabawi po kasi nagkatautang po ako. Kasi may time na mananalo ka ng 30K. Pagkat gusto kong manalo, ang sarap na lang po na ang bilis pong igastos, papamili na. Tapos, gusto ko po yun na mabawi ulit yung ginastos po. Kaso ang kalalabasan yung puhunan na nagaling sa sahod, ubus po. So, kailangan ko pong mangutang ng pangkain namin dahil ibinili ko na po yung napanalunan ko. Nagkanautang-utang po ako na 40% sa isang buwan. Kasi weekly po ng 10% ang interest. Yung iba naman po na utang ko, 15% weekly. Nagkanautang po ako sa mga online. Hindi ko na rin po nabayaran. Paulit-ulit na lang po yung cycle na yun na gusto ko nang kuminto pero dahil sa kulang yung sasakurin, nakakahiya man na wala akong trabaho pero ako pa po yung nagsulat. Na iniisip ko yung sasakurin, kulang pa po na pambayad ng utang. So, may isip ko na lang na mag-cash in ulit kasi baka manalo para makakuha po ako ng mambayad ng utang pero gusto nauubos kaya ang kalabasan po nun mangungutang po ulit ako ng pambayad namin. Minsan hirap humingi sa pamilya. Siyempre, hindi naman po yun kagalak-galak na sabihin kung ano po yung nangyari. Bakit ganun? So, sa ibang tao na lang po ako nangungutang na kahit malaking interest, napatulan ko na lang. Sagot mo na, siyempre, pag hindi ka nababayad on time. Kung ano-ano maririnig mo masasakit na nagtanahan na hindi ko nabasahin kasi may stress po ako lalo na namatay na po ng tayo na gusto ko nang sumuko, gusto ko nang makatali. Nung lumapit ka naman ng pamilya mo, huhusgahan ka. Kaya gusto ko na lang na hindi magsabi ng totoo para kahit parang hindi ka husgahan. Ma'am Leona? Ma'am Leona?
Ganong karaming tao yung nahiraman mo, ma'am? Ay, hindi na po mabilang. Hindi na po mabilang. Opo, tapos lahat ng pagsisinungaling. Matututo ka talagang magsinungaling dahil sa sugal para lang pahiramin ka ng pera. Magsisinungaling ka pa na sasabihin mo pang kain, pero yung iba doon, kakasyain mo pa para baka sakaling madagdagan. Nalabasan na naman yun. Talo na naman. Ma'am Leona, Yes po. katulad po ng tanong ko sa inyo kanina, ibabalik ko lang po ulit. Tingin niyo po ba may milyon na po ba ang utang ninyo sa mga taong nahiraman ninyo? Yung mga utang ko naman po ay yung iba yung nabayaran ko na po. Kaya sa ngayon wala naman na pong milyon. Pero napatalo ko po ay umabot na po sa milyon. So ma'am, kaya po ba kayo napatawag dahil wala po kayo mapaglabasan ng nararamdaman ninyo ngayon? O kailangan nyo po ng advice dahil until now, nagsusugal pa rin kayo kapag nakakahawak. Nasaan, ano pa kayo ngayon ng buhay ninyo? Na naguguluhan ka Ito po kapag yung... may hawak kang pera, gusto mo na naman i-cash in? Ganun po ba? Po, ganun po yung pakiramdam kasi kulang po yung sahod na kahit malaki yung sahod pero kulang pa din dahil sa utang. Pag kinukumpit ko, kulang po kaya napapakash in po ako. Oo. Makakakuha ako ng nananalo naman po pero hindi po ako tumitigil kasi gusto ko po madagdagan kalabasan po nun. Ubus na naman po. Sabi mo naman wala na naman. Nakipito na wala po. Wala po. Ang hirap po ng pakiramdam na wala pa po ngayon dahil sa dahil na ginawa ko. Yung mga utangan ko, lagi akong message, natatakot na po ako magbukas ng message. Hindi na po ako nakakabasa. Hindi ko po alam yung nasasabi. Dahil masakit kung magbabasa pa po ako. Nasasakit na salita na po yung mata ko. Naiintindihan po kita, Ma'am Leona, at naiintindihan ka po namin. Ma'am, sa pagkakataon ba na to, aware ba yung asawa mo sa kalagayan niyo po? Ano po yun? Sa pagkakataon po ba na to, aware po ba yung asawa ninyo sa kalagayan niyo po? Alam niya ba? O nakapag-usapan niyo po yung kalagayan mo ngayon? Itong pagkakataon na po, hindi na po alam. Pero alam niyo po na nagsugal ako kasi nag-confess po ako na malaki na po yung utang ko. Humingi po ako ng tawad. Nagsabi na hindi na po ako uulit. Ulit na naman po ako. Ay, nagtindi ako na kasalanan rin naman daw niya kasi hindi niya po ako pinigilan. Tinulungan po ako pero umulit na naman po ako dahil sa ibang utang ko na hindi ko na po kasama. Hindi ko po sinabi lahat ng pagkakautang ko. Kaya ang alam niyo po, bayad na po lahat. Pero yung totoo, hindi pa po. Kaya ngayon, mag-isa ko po. Dinadala yung bigat. Naman alam niya, may pera pa, pero na mag-iiya siya kakain, pero hindi ako makasagot kasi wala akong pambili. Wala po ako pambili. Baka nakita na. Hindi ko na
ang nakita niya? Hindi ko na lang po alam na kaya nakapaisip ako na siguro kung mamatay na lang ako para wala nang problema. Kasi ako yung problema. Ma'am Leona, maaari po ba ako magsalita sa pagkakataon na to? Um, Okay lang po ba magtanong ako sa inyo ng mga ilang katanungan? Opo, okay lang. Okay, ma'am. Ililihis ko muna dito sa ating topic yung aking mga katanungan. Ma'am, gusto ko lang po malaman, kamusta pong asawa itong partner ninyo? Ano po ba? Mabait po ba to? Maintindihin? Madaling makausap? Bigyan nyo naman po ko ng background ng partner ninyo para naman mailayo muna kita dito sa malaking problema. Kwentuhan mo naman ako kung paano mo Yung asawa minahal ko itong po, asawa mo. mabait po siya na may pagka-stricto pero natural lang naman po yun. Na pag may problema, pag kinausap mo ng maayos, hindi naman po siya nagagalit. Hindi naman po siya nananakit. Mhm. Wala po siyang, hindi siya nakikita niya po ako na nagsusugal. So, sinubukan niya po pero yung nagsusugal siya, free lang po. Hindi po siya nagkakasin. Maraming salamat, Ma'am Leona, sa pagiging tapat mo sa akin na ikunento mo kung gaano pala magmahal itong lalaki na nasa buhay mo, maintindihin, strikto, tapos pero handa pa rin makinig. Ma'am, nanggaling po sa inyong mga labi, sa mismong sarili mo at puso mo na mabuti ang puso ng asawa ninyo. Alam niyo po ba, ma'am, may gusto lang ako i-share sa'yo, ma'am. Mabuting tao. Okay lang ba, ma'am? Mag-share ako sa'yo, ma'am? Okay, salamat, ma'am. Alam mo, ma'am, may sinasabi nga po ang karamihan. Sa panahon na tayo naguguluhan at nahihirapan, ang unang-una nating tinatakbuhan, yung pamilya natin. So, ibig sabihin, pamilya mo po, yung asawa mo, ma'am. At ayon naman po sa sinasabi ninyo, sa bagay at na kung paano mo po explain itong partner ninyo, maintindihin, mabait, at maiintindihan ka. Bakit po sa pagkakataon na to, ma'am, hindi nyo po ibahagi sa kanya ang lahat? Sabihin mo at ipagtapat mo na ang lahat po ng problema ninyo. Kasi nangako po ako na hindi na po ako uulit. Kaya ngayon po, wala po akong lakas ng loob na ibahagi po ulit yung gawa ko. Ang pinagtataanan ko, hindi ko na may bahagi kasi nangako po ako. Na baka this time na sobrang magalit naman ka sa akin kasi umitik na naman ako. Hello, Ma'am Leona. Naiintindihan kita dun sa pinanggagalingan mo na mahirap nga naman talagang aminin, lalo na't nangako ka na dun sa isang tao na hindi ka na magtutuloy. Pero Ma'am Leona, sa pagkakataon ba na to, handa kang makinig at maniwala sa akin? Ako, Tumawag ka ba dito para magsabi lang o gusto mo rin makarinig ng mga salitang manggagaling sa akin? ako makarinig po ng advice po na galing po sa inyo. Okay, Ma'am Leona. Maraming salamat sa tiwala. Ma'am Leona, unang-una, gusto ko muna pong sabihin sa iyo na itong mga lalabas sa bibig ko ay naniniwala ako, nagagabayan din ako ng Panginoon para may ayos po natin yung problema ninyo. Ako, Okay po. ako. Ma'am Leona, kung naniniwala ka at binibigay mo sa akin ngayon yung tiwala mo, maraming salamat at mahigpit na yakap po. Ma'am Leona, tulad nga po ng sinabi ko sa inyo, baka sa pagkakataon nito, lumapit ka ulit sa mister mo. Sabihin mo
na tumawag ka sa programa na to. Nakausap mo yung isang DJ sa radyo. At ang tanging advice sa'yo ay kausapin mo siya at sabihin yung katotohanan ng nararamdaman mo ngayon at kalagayan mo ngayon. Yun po ang unang hiling ko sa inyo na sana'y gawin ninyo. Pangalawa, ma'am, huwag po kayong mag-alala. Kung kailangan nyo po ng eksperto na magte-therapy po sa inyo at pwede nyo rin pong makausap na doktor at eksperto po para sa pag-iisip, meron po rin ako sa inyong itutulong. In behalf of DJ Rocky Tera, meron po kaming mga pwedeng ibigay sa inyong koneksyon para po makausap po kayo. Okay po ba, Ma'am Leona? Salamat po. Okay po. Kakontakin ko mamaya si DJ Rocky. Kakausapin ko siya. Sasabihin ko itap ka niya at itap po yung aming mental health expert para po dito makausap mo siya. Ma'am Leona, ito pa. Makikinig ka ba sa aking papaliwanag sa'yo? Opo. Paano, ma'am, kung sinabi ko sa'yo, ma'am, yung kaharap mo, ma'am, ay isa rin po sa mga katulad ninyong nabigo din sa mga maling desisyon pero bumangon pa rin? Maniniwala ka ba? Hindi po. Hindi ka maniniwala sa akin na yung kausap mo ngayon ay nalulung din at natalo din sa sugal ng maraming beses pero hindi sumuko. Ngayon, ma'am, sinasabi ko sa inyo, ma'am, na yung kumakausap sa inyo ay dumating din po sa kalagayan ninyo. Ngayon, handa ka bang makinig sa akin kung paano ang tamang dapat gawin para mailayo mo yung sarili mo dyan, ma'am? Opo. Maraming salamat. Ma'am, tulad nga po ng sinabi ko sa inyo kanina, yung hiling ko lang sa inyo, kausapin mo yung asawa mo. And then second, tutulungan kita at ni DJ Rocky na magkaroon ng mental health expert. At ito po yung pangatlong pagkakataon. Ma'am, isipin natin mabuti. Inhale, exhale ka. Sumasahod ka, ma'am. Alam natin na napakaliit lang din ang sahod mo para po ipangbayad mo doon sa mga utang, tama? Opo. Pero ipapaliwanag ko sa inyo mabuti. Kung dadalhin mo yung sahod mo para ipambayad sa mga taong pinagkakautangan mo, Asawa ko po yun. nakikinig ka, ma'am, mabuti? Opo. Nakikinig po. Sahod po ng asawa ko. Kung sahod po ng asawa ninyo, dahil nasa ibang bansa po ba yung asawa ninyo? Hindi, nandito po. Nandito lang, okay. Kung sumasahod po ang asawa ninyo, at ikaw po ang may hawak, at sabi niyo po kulang po yung sahod ng asawa ninyo para pambayad sa utang. Pero kung sakaling magbabayad ka ng utang gamit yung sahod, mababawasan po ba yung utang o hindi? Ano po yun? Kung sakali po bang ibabayad mo yung sahod ng asawa mo paunti-unti dun sa utang, mababawasan po ba yung utang o hindi? Mabawawasan. Mababawasan. Ito naman po yung kabilang senaryo, ma'am. Pakinggan natin to, ha. Ito naman yung kabilang side, ma'am, na ginagawa nyo po ngayon. Ma'am, pag sumahod yung asawa mo, hawak mo yung pera, sabihin mong meron kang 35,000, ikinash in mo, isinugal mo, ma'am. Nabawasan ba yung utang mo o hindi? Nabawasan po. Nabawasan, pinang-cash in mo yung utang mo? Ay, kung kinash in ko po, hindi po nabawasan kasi kinash in ko na po. Mas lalo ka pang nalubog. Opo. So ma'am, sa dalawang parte na yun, sa dalawang bagay na yun, tingin mo ba ano ba ang dapat nating piliin? Ano ba dapat nating yakapin? Ano ba yung mas makakatulong sa atin at ikakabuti natin? Tama ba na manatili tayo dun sa pagkakataon na nagka-cash in tayo
tapos lalo tayo nalulubog? O doon tayo sa pag sumasahod yung asawa ko o asawa mo, naghuhulog ka doon sa paunti-unti sa mga utang at nababawasan? Yung tama po yung nagbabayad na lang sana. Kaso kinakasin ko pa din. Yes, ma'am. Naiintindihan po natin. Naiintindihan po natin yan, ma'am. And sa pagkakataon nga po na to, alam ko na meron ka pa rin pong kaliwanagan sa isip. Bakit, ma'am? Kasi ma'am, tumawag ka sa amin. Ibig sabihin, gusto mo pa rin po maiayos yung mga desisyon ninyo. Alam ko na alam mo pa rin ang dapat maging desisyon mong tama. Kaso nga lang, nandun ka lang sa pagkakataon na natatakot ka. Natatakot ka na sabihin yung katotohanan sa mga taong nakapaligid sa'yo. Kasi ma'am, Opo, tama po yun. yes ma'am. Alam ko yan ma'am at nararamdaman ko yan ma'am. Ma'am, ang takot, ang tanging solusyon dyan ay harapin at aminin yung katotohanan. Ma'am, sa pag-amin mo ba ng katotohanan sa mga taong nakapaligid sa'yo na kinauutangan mo, lalo na sa asawa mo, may mawawala pa ba? Wala na po. Pero may maaayos. Tama? Opo, tama po. Pero kung sa pagkakataon ba na hindi mo aaminin ang lahat at itatago mo at gagawan mo ng solusyon na pwedeng makikasama ng sarili mo, tingin mo may maaayos ba? Wala po. Harapin natin to, ma'am. Pagtulungan natin to. Sabi ko nga po sa inyo, may kasama ka na ngayon sa pagharap ng problema mo. Hindi ikaw yung isa, ma'am, na napagbago namin at nailigtas namin sa pagkakataon na to. Ma'am, tanging hiling ko lang sa'yo. Ano yung unang hiling ko sa'yo, ma'am? Sabi ko po yung asawa ko. Sabi ko po. Yes, ma'am. Sabihin mo, ma'am, na tumawag ka sa akin at ang tanging in-advise ko sa'yo ay kausapin siya. Ngayon, ma'am, kung gusto kong kausapin ang asawa mo, ma'am, handa po akong humarap. Kakausapin ko siya. At sabihin mo sa kanya na ang 90.7 Love Radio, si DJ Rakitera at si DJ Titangelo handang magbigay ng mental health expert sa inyo para po matulungan din po kayo sa inyong mental health. Okay po? Opo, salamat po. Pangatlo, tandaan mo po yung tanging solusyon na itinutulong ko sa inyo. Na imbis na i-cash in mo, ipambayad mo. Okay? Opo. Alam ko ma'am, mahirap. Nakakatukso at nandiyan yung gigil mo, ma'am. Pero ma'am, wag mong kakalimutan pa rin na isurrender yung sarili mo kay God. Alam mo, wala naman pinakamagaling sa lahat eh. Kahit anong sabihin ko sa iyo dito, kung hindi rin tutulungan ni God yung mga sarili natin, baliwala lang din, ma'am. Minsan, ma'am, kasi naliligaw tayo. Minsan kasi, ma'am, tingin natin nakadikit tayo sa Kanya o malapit tayo sa Kanya, pero ang tanong, yung puso ba talaga natin o yung ginagawa natin ay will niya ba talaga yon? Nakikinig ka pa sa akin, ma'am? Opo, nakikinig po. Alam mo, ma'am, lagi mo itong tatandaan na 10 beses ka mang mabigo o madapa, 11 beses kang bumangon. Dahil hindi ka pwedeng husgahan ng maraming tao sa nakaraan mo. Lagi mo tatandaan, iba ka sa hinaharap at sa nakaraan mo. Ang nakaraan mo na nagturo sa'yo para tumatag ka sa hinaharap mo.
Hindi pa huli ang lahat, ma'am. Hindi natin pwedeng sabihin na matanda na ako o huli na ang lahat dahil lubog na ako. Hindi po, ma'am. Alam niyo, ma'am, ang pagharap sa problema, yun po ang tanging solusyon. Unti-unti, maayos. Hindi man mabilis, pero may natatapos. Okay lang yan, ma'am. Umiyak ka. Buhos mo yan, ma'am. Naiintindihan namin yan. Napakahirap talaga, ma'am. Napakahirap talaga. Pero, hindi tayo para sumuko. Sabi nga, umiyak tayo, magpahinga, at bumangon ulit para harapin ang mga pagsubok sa buhay. Alam mo, ma'am, kwentuhan lang kita, ma'am, habang umiyak ka. Alam mo ba, kami kanina, sa Secret Files namin, ang naging topic namin, ma'am, yung salitang hindi solusyon ang pagsuko. And yung take away ko lang dun, ma'am, yung take away ko lang din dun sa Secret Files kanina na binasa ko. O nga, no, kahit sang aspeto ng buhay, maparelasyon, career, o sa sarili natin, hindi dapat maging solusyon ng pagsuko. Kasi wala naman talagang madali. Pumasok ka ng trabaho, mahirap. Makikisama ka, ang daming pagsubok. Pumasok ka ng relasyon, napakahirap. Maraming trials, maraming hindi mo alam yung taong makakasama mo, hindi pa pala yun. Marami ka pa palang taong makikilala at hindi solusyon yung pagsuko na ayoko nang umibig muli, ayoko na magtrabaho dahil nakapunta ako sa boss ko na napakasalbahe. At minsan, tinatanong din natin yung sarili natin na bakit sila nandiyan na sa stage ng buhay nila na napakasaya na nila, ba't ako hindi? Gusto ko na lang sumuko dahil nandiyan na sila, tas ako wala dito. Hindi po solusyon ang pagsuko. Katulad mo, ma'am, nandito ka sa pace ng buhay mo na napakagulo, napakahirap at gusto mo na sumuko. Pero ulitin ko, hindi po solusyon ang pagsuko. Hindi dahil kapag sumuko ka, talunan ka. Ang gusto kong sabihin sa'yo, na hanggat buhay ka, hanggat kaya mo, tumihinga ka, huwag mong tanggalin yung chance na binibigay ni Lord sa'yo na bumangon muli. Yun nga yung meaning ng every gising is a blessing, ma'am, di ba? Na kapag nagising ako ngayong araw na to, blessing na agad to eh. Kasi pwede ka na naman gumawa ng something new sa buhay mo. Pwede ka na naman gumawa ng bagay na pwedeng magpabago sa buhay mo, ma'am. Kaya hindi pa huli ang lahat. Kung tingin mo, hinuhusgahan ka na maraming tao, at the end of the day, ikaw pa rin naman yan. Hanggat hindi nababawasan yung tuhod at talampakan mo sa mga husga nila, at hanggat hindi ka nalulusaw sa mga husga nila, tuloy lang. Laban lang. Huwag kang susuko. Dahil hindi solusyon ang pagsuko. Ma'am, huling bagay na pag-uusapan natin ngayong araw na to bago po ako matapos. Di ba po na-mention nyo sa akin na may anak kayo? Pumikit ka, ma'am, at bibigyan kita ng pagkakataon na kausapin yung mga bata on air. Marinig o hindi man nila marinig. Sabihin mo ngayon yung gusto mong sabihin sa kanila. At ipangako mo sana sa kanila na sa pagkakataon na to, hindi po huling pagkakataon ha, hindi po natin tinutuldukan. Pero sa pagkakataon na to, aayusin na ni Leona yung buhay niya. Okay po ba? Sige ma'am, papakinggan po namin ma'am. Pumikit ka, huminga na malalim, at kausapin po on air yung mga bata. Anong gusto mong sabihin sa kanila?
mga anak ko. Sana, patawarin niyo sa pagkakamali ko na paulit-ulit na lang lagi ginagawa ko. Na sorry ako ng sorry. Hindi na ako ulit, pero umuulit ka. Patawarin niyo ako na kayo yung nagsasabi sa maling desisyon na nagawa ko. At naman ako kaya gusto ko maibigay lahat. Ang gusto niyo ko maibigay lahat. Yung kung ano yung ginawa ko ay yung iniisip ko na sana magkaroon ako ng mas maraming pera para maibigay ko lahat ng gusto ko kayong mapasaya na kahit wala sa akin. Gusto kong magkapera ng marami, hindi para sa akin, para sa inyo. Pero sa maling paraan ko kayong ayaw pumalpak na din ako. Wala na. Nangugutom talaga, hindi ko na maibigay ngayon kung ano yung gusto niyo. Ano kayong magalit sa akin kasi mas natutulog ako na nagalit dito sa akin. Natutulog ako na nakikita kayo na nahihirapan dahil sa akin. Pangako na, pangako na, hindi na ulit ako. Pangako yan. Patawarin ko sa mga nagawa. Sa mga mahal na mahal ko kayo yung buhay ko. Magbabago ako. Siyempre para sa sarili ko din. Para sa inyo. Nabanguhin ko yung sarili ko. Nabangon ulit ako. Mabanguhin ako yan. Hindi ko man maibigay ngayon kasi nagkakali na naman ako pero pangako. Pangako naman ako siya. May paulit-ulit po kayong pinag-sorry talaga. Paulit-ulit ko kami ito. Paulit-ulit na lang ako. Yung ginawa ko kayo yung nahihirapan. Ultimo baon yung kailangan bawasan. Kailangan yung tip-trip para may pambili ng ulam. Salamat. Salamat kasi tinatulungan niyo ako kahit paano. Pagulit ko na may natira kayong baon na niutangin ko para may pambili ng ulam. Maraming salamat. Ma'am Leona, Opo. okay ka lang po? Ulitin ko, isang mahigpit na yakap po sa inyo. Ma'am Leona, okay lang po ba? Bago po ba natin tapusin to na manalangin muna tayo kahit maikling panalangin lang, ma'am? Opo. At naway pangako mo sa akin, ma'am, na gagawin niyo po yung mga pinangako niyo ngayong araw na to. Opo. Alam ko, ma'am, na after ng call na to,
hindi tayo makakapagkita pero alam ko baon mo at bitbit mo yung mga napag-usapan natin dito. Kung ano man po yung mga nakuha mo ngayon sa pag-uusap natin, ma'am, sa ating maikling panalangin, naway bago ka matulog mamaya o bago mo ipikit yung mata mo, ihingi mo rin to ng guidance kay Lord. Na tama ba na ito yung gagawin ko? Okay po? Opo. Okay, ma'am. Tayo po yung manalangin, ma'am, ha? Panginoon, nilalapit po namin ang aming puso sa inyo. Alam po namin na kami makasalanan at marami kami nagagawa na hindi nyo po kagustuhan. Pero sa pagkakataon po na to, Panginoon, tulungan nyo po kami. Tulungan niyo po si Leona sa lahat ng mga pagkakamali niyang nagawa. At naniniwala kami na sa iyong kapangyarihan, sa iyong awa at pagmamahal, may aayos po ang lahat. Panginoon, hipuin niyo po ang puso ni Leona na patuloy na pong magbago at makita yung kabutihan ng mga gawa ninyo. Panginoon, ituro mo po dito kay Leona yung kakontentuhan. Kakontentuhan na kung ano man ang meron sa hapag, ano man meron sa bulsa, ano man meron na dumadating na biyaya na binibigay ninyo, ay maging sapat. Dahil naniniwala tayo at sinabi mo rin to, Panginoon, na kailanman hindi ka magbibigay ng kulang. Laging sapat sa aming mga pangangailangan. Panginoon, maraming salamat. Muli, sa iyo po namin binibigay ang problema na meron ngayon ang aming caller. Leona, Po. okay ka lang? Opo. Paigpit na yakap ni DJ Titangelo. Salamat po. Masaya ka ba kahit papaano? Opo, syempre naman. Masaya po ako na nakausap ko po kayo. Nakahingi ng advice. Medyo may liwanag ba? Opo. Kanina, hindi po ako nang isip, balisang-balisa po talaga ako. Pero ngayon na nakausap ko kayo, nabawasan po yung bigat na nararamdaman ko. Hindi man po mabilis ang pag-alis, pagkawala ng bigat na nararamdaman ninyo. Naniniwala po ako, ma'am, na unti-unti maaayos at masusolusyonan po lahat ng problema. Ma'am Leona, bukas po ng umaga, kukontakin ko na po mamaya si Rocky. Alam ko po na bukas po yan magre-reply sa akin. Iko-connect po kita dun sa mental health expert, ha. Kukuhain ko po yung number ninyo and then ibibigay po namin dun, okay? Okay po. Okay po, ma'am. Or kaya, ibibigay ko po sa inyo mismo, i-chat ko po sa inyo yung number po ng mental health expert para po makapagkonsulta rin po kayo. Bukod po sa advice na naibibigay ko po sa inyo, mas may eksperto pa po na tao. Kumbaga, ito po yung stage 1, tapos may stage 2 po tayo na pupuntahan para mas ma-assess po kayo na maayos sa inyong pinakamalaking problema. Pero ma'am, ang tangi ko lang pong hinihingi sa inyo naway sundin o pakinggan po ninyo yung kaninang sinabi ko po sa inyo, ha? Opo. Maraming salamat, ma'am. Isang mahigpit na yakap at lagi nyo pong tatandaan na kasama nyo po ang 90.7 Love Radio at ang programa na to na binuo ni DJ Rocky Terra para sa ating lahat. Okay po?
Okay po. Ma'am, kung nangangamba ka, nalilito ka bukas ang aking linya. Tawagan nyo lang po kami. Opo. Opo, maraming salamat po. God bless, ma'am. Thank you po. Huminga at God bless you. manalangin mamaya, ma'am, ha? Opo. Mahal ka ng Love Radio, ma'am. May nagmamahal sa'yo. May tenga, puso ang Love Radio. At meron kang kakampi sa ngayon sa pagkakataon nito. Sa panahon na naguguluhan ka. Hindi po ako yun, kundi yung mismong istasyon namin ng Love Radio. Yung 90.7 Love Radio po, ma'am. Opo. Dahil ito po yung naging tulay para makapag-usap po tayo. Ma'am, kapag okay ka na, ma'am, dalaw ka dito sa istasyon tapos Star Cityin ko kayo ng anak mo. Hati kami ni Rocky. Oh, promise ko yan para makabawi ka sa anak mo, ma'am. Oh, promise ko yan sa'yo, ma'am. Wala kang isipin, pupunta ka lang dito. Dahil alam ko, bilang isang nanay, wala naman talagang nanay na gustong kapahamak yung magiging desisyon niya ng kanyang mga anak. Pero minsan, bilang nanay kasi, sa mga paghahangad natin minsan ng mga bagay na napakataas at napakalaki, nagiging mali na rin yung desisyon natin. Kaya, kakontentuhan lang talaga ang solusyon, ma'am. Kontento tayo kung anong meron. Kaya ma'am, maraming salamat. Contact na lang po tayo, ha? Opo. God bless po. Maraming salamat din po. God God bless bless po. din po. Salamat po sa inyo. Okay. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang storya ng isang ina na nalulong sa masamang bisyo. At yun po ang pagsusugal. Mga kabisyo, naniniwala ako na kahit anuman ang mabigat na problemang kinakaharap natin, ay may solusyon pa rin ito. Ano man ang maling naging desisyon natin sa buhay, hindi ibig sabihin ay habang buhay magiging mali na ang desisyon mo. Makakabangon ka pa rin. Hindi ibig sabihin na hindi naging maganda yung nakaraan mo. Ay dapat husgahan ka na sa hinaharap mo. Lagi mong tatandaan na magtiwala ka lang sa sarili mo, ilapit mo yung sarili mo sa Panginoon, at maging matatag ka sa hamon ng buhay. Kaya mga kabisyo, muli, ako nga po palang DJ Titan Jello ninyo, natitindig sa mga pinaglalaban ninyo. Kasama niyo po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Handog ko pong awitin sa inyo. It's a beautiful song by Maki, Kahel na Langit. Metro's #1 Love Radio. Basic!